Royal Mandaya. So diri daw mi magsimba karon. Dapit itong ginaingon sa lalaki. Dira. Close pa. Sayo kay ta. So sayo kay mi early bird kay ang akong bana manggod magsimba dito sa Pikas. So Early bird. Kachis. Shalom movers naman diri ang magsimba. Say hi to the vlog. This is my Sunday vlog. Nag-vlog na lang dyan. So, nindot kayo diri ay. Kita mo na ilang chandelier. Sukol mo silang chandelier. Nara oh. Today's event, Nara. Today's event. Christ the Healer. Sayuha day na mo eh. Glory to God. Kabalo ba mo ang saying nga ang kinsa tong sayo magitoy una maka-receive sa blessing, 'di ba? So this is my outfit for today. For today's video. For today's simba. So magmask kita permitting. Ay! Ay, nangyayari ka mo. Wala man ako kang video. Nag-close ka door. Doon na ka? Diba yung kinakaunang sa punas doon? Excited namin sa simba Sunday service. So, banunta mo sa akong Sunday service. Tamong Sunday service, guys. Be excited. So, mag-order may breakfast si Mama. Wala pa siya nag-breakfast. So, siya lang ni Mama. Ano breakfast o? Kaning farmer's breakfast? Continental breakfast? Kuyaw. Or Filipino breakfast? Or American? Ha? Pero barato lang. Si barato. Kasi dahil hindi basta. Tara o. Kani. American breakfast pa. Kilo man. Tag 380. Ayun. Kaning kuan na lang kaning Filipino breakfast. Wala na may lain na. Dili mo ako magkaon. Filipino breakfast. Yes po. Tig-video ra ko kababa karon kay ako fasting ko. So nagulat mi sa iyang breakfast. Haya-haya ni niya oy. Wapo ilahan. Sa Filipino breakfast naman sa pieces na gusto mo. Yummy yung ganisa dahil nakamos yung bigla pa. Ito, sama. Papa. Bigla pa na. Nanay egg kuya. Nay bulad. Mama, uy.
Pila ka minutes ya? 15 to 20 minutes. Wala pa ako po nagsugod simba. Hindi okay lang ya. Saan sa? Irarato ko ng tao. Pulihin dito ang Irarato ko. Inga na mo ginadiri kay lami man na diri. Kasosyalan. Ang kasosyalan sa Royal Mandaya. Rara Mandaya. Nami ilang tubig. May lemon. So ako guys, water lang. Social pero tubig lang din to the end. Pero na ako sa Royal Mandaya because we are royals. Charot. Nag-inom lang og tubig ko sa Royal Mandaya. Muli na po dahil ko niya, mukaon lang. So ingana lang gid ang life sa mga royal. Gi-claim na nga royal. So nagulat mi sa 20 minutes nga pagkaon ni Mama Nora. Ako tubig lang for 20 minutes. Mao sa pay oras na pa nagsimba. Para sugod. So gabihan namong duha dito sa taas. Nag-vlog. So lami ilahang tubig na ay lemon. Wow, happy kay siya oh. Pagdalhin na dito kay happy na magsugod ang simba. Lord, your most precious blood, Lord God, to cleanse, purify, sanctify this food, Lord God. Lord, thank you, Lord God, for this day, Lord God, Lord. In Jesus' name, amen and amen. So, kung tingala mo nung na ako'y breakfast, naangin ko sa akong mama, nagkaon na lang po ko, so naon ka rin. Nawala akong fasting nung nag-break na lang ko. Pictorial pa kaya ma. Business meeting. Kabalo ba ka ang Behind the scenes. Kamu ko ang char, grabe kay shadow, oh. Nakaabot na mo mga brothers and sisters. Isa-isa na sila saka sa ta. Ako pupi. Ako ang smile sa nakakaugtapa, uy. Namatay ng padali sa ICU. Nanghilag ng ako mga anak tungod sa pagkakabo. So salamat kayo Lord God nga kanang kinabuhi ni kadawang. Mga pinasahig mga kingdom citizens! Yan ikaw! Agad-agad! Ito!
Kuha na nga